Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Mario at ang matalik na kaibigan ko na si Emilio. Tubong kapis at sa ngayon ay dito pa rin ako naninirahan kasama ang aking mga anak at apo. Nangyari ang karanasan naming ito, dekada 80 mahigit, at ng mga panahong ito ay mga binata pa lamang kami. Konting pagpapaliwanag ko lang sa lugar na tinitirahan namin. Ng mga panahong yun ay malayo sa kabihasnan ng baryo. Nasa kaduluduluhan na kasyo ng barangay at bihira na lamang na madaanan ng mga sasakyan. Nung bagong salta pa lamang sa baryo namin ang pamilya ni Emilio, ay naging kaibigan ko na kaagad siya. Mas lalong naging malapit na magkaibigan kami nung minsang nagkasakit ako at ang ama niyang gumamot sa akin. Ayon pa nga sa ama ng kaibigan ko ay kinulam daw ako't matindi ang galit na nararamdaman ng mangkukulam na yon. Mabuti na lang talaga at nadala kaagad ako sa bahay nila at hindi diniretso sa may ospital. Dahil sa kakayahang kahangahangang taglay ng albularyong ama ni Emilio, ay walang kahirap-hirap na ginamot niya ako't tinalo ang mangkukulam na sumalbahay sa akin noon. Nalaman ko din na may alam din sa panggagamot ng kaibigan kong ito. Gawa ng bata pa lamang umano ay hinasa na siya ng kanyang ama sa pagiging isang manggagamot. Nang sa ganon ay dalawa na silang manggamot sa kanilang pamilya. Saksing buhay ako sa lahat ng mga ginagawa nilang panggagamot. Lahat ng mga may sakit sa baryo namin sa kanila lumalapit. Lahat ng iyon ay wala silang hinihindian. Basta't kaya nilang gamutin sa loob ng isang araw, tinatanggap nila. Ang iba naman kapag hindi na talaga kaya ng oras ay pinapabalik na lamang nila kinabukasan. Kilala't nirerespeto at hinahangaan ang pamilya nila sa lugar namin. Kung kaya't sa loob ng ilang taong paninirahan nila sa baryo, ni minsan ay hindi pa sila nagkaroon ng kaaway. Naiinggit o, maraming mga manggagamot ang naiinggit sa kanila, pero hindi na nila pinapatulan ng mga yon, o kaya naman ay pinag-aaksayan ng oras at panahon. Isang beses nga ay nabalitaan kong may bagong salta sa Karatig Sitio. Isa itong manggagamot na tulad din ng pamilya ni Emilio. Kagad na pinuntahan ko ang kaibigan ko sa bahay nila at ibinalita sa kanyang tungkol sa bagong saltang manggagamot na yon. Alam mo ba yung balita, pre? Ang balita ko, nanggagamot din daw sa Karatig City yung taong yon. At ang mas kamangha-mangha sa lahat, hindi nagpapabayad sa tuwing may ginagamot yon. Eh di mainam kung ganun, pre. Kahit pa paano, mabawas-bawasan na yung mga taong nagpapagamot dito sa bahay. Makakapagpahinga na rin ako at makakapaglakwat siya na minsan. Sagot ng kaibigan ko noon. Hindi ka nababahala sa mga taong nagpapagamot sa taong yun, tol? Tanong ko. Nababahala? Bakit naman? Bumuntong hininga ko't sinabihang, wala ba siyang nababalitaan na magmula noong dumating ang taong yun sa sityong sinasabi ko at nagbuluntaryong manggamot, kapansin-pansing tila ba mas lalong dumarami na mga taong nagkakasakit at nagpapagamot dito. Parang inulan din umano ng kamalasan ng sityo gawa ng bukod sa nagkakasakit ang mga tao, halos lahat ng mga naninirahan doon naghihikaos na't tipong ang iba ay wala ng ibang paraan kundi ang sumangguni na lamang sa albularyong ito para manghingi ng pampaswerte ko, no. Pagak na natawa ang kaibigan ko, tinanong niya ako kung saan o kanino ko raw nasagap ang ganong klaseng balita. Bakit wala naman siyang nababalita ang ganon? Alam mo, tol, hayaan mo na lang sila. Total, naroroon naman ang albularyong sinasabi mo tiyak, may kagamot na sa mga taong nagkakasakit na taga ron. At gaya ng sabi mo, binibigyan naman kamo sila ng pampaswerte, di ba? Ay, ewan ko sa'yo. Sa bagay, paano ka nga ba naman makakasagap ng balita gayong halos hindi ka na lumalabas dito sa atin? Ako na nga lang yung parating nandito sa inyo't kulang na lang dito na ako tumira palang makakwentuhan kita.
Dahil sa pagiging makati ng dila ko, walang kapreno-prenong sinabi ko sa kaibigan kong malakas ang kutob kong may kinalaman ng bagong saltang yon sa mga kamalasang nangyayari sa Karatig Sitio at sa walang tigil na pagkakasakit ng mga tao. Ano ka ba naman, Mario? Pwede ba naman yun? Saan ka ba nakakita ng albularyong binibigyan ng sakit yung mga taong kalugar niya? Di ba nga siya yung nanggagamot doon? Hindi tuloy. Kakaiba lang kasi talaga yung kutob ko. Alam mo kung talagang nagdududa ka sa taong yun, bakit hindi mo puntahan? O kaya naman para magtanong-tanong ka dun sa sitio para malinawan ka. Sandali akong tumahimik at nag-isip tungkol sa sinabi niya. Noong nakapag-isip-isip na ako ay sinabi ko sa kanyang susundin ko ang suhestyon niya. Pero sa isang kondisyon. Ano yun? Tanong niya. Sinabi ko sa kanyang samahan niya akong pumunta sa sitio at siyang umalam kung ano ang sitwasyon ng mga tao doon. Agad namang napapailing ang kaibigan ko at natatawa. Nasisiraan ka na talaga. Alam mo namang, hindi niya na naituloy pa ang sanay sasabihin dahil hindi ko siya tinantanan hanggat hindi siya pumapayag sa gusto ko. Total, siya naman tong nakaisip at nagsuwestyon na puntahan ang sitio para magmanman. Di samahan niya na ako nun. Malay ko ba, baka mamaya pagpasok ko sa sitio bigla na lang akong kapitan ng kamalasan o kaya na may paglabas ko ng sitio, may daladala na akong sakit nun. Siyempre, natakot din naman ako nun. Higit sa lahat, may dahilan din ako kung bakit kinukulit ko si Emilio na alamin kung ano ang dahilan ng mga kababalagang nangyayari sa sityong ito. Teka, sandali lang. Matanong nga kita. Bakit ba tila interesado kang malaman kung anong nangyayari sa sityong yon, ha? Siguro may dalagang taga roon yung napag-interesan mo, ano? Saglit na nauutal ako at hindi ko alam ang isasagot ko matapos sabihin yun ng kaibigan ko. Sige, papayag na ako. Mamayang hapon punta natin yung baryo. Magtanong-tanong tayo doon. Tugon niya. Kinahaponan nga ay umalis na kami. Tinungo namin ang bahay ng dalagang si Carmela na pinagbabalakan kong ligawang naninirahan sa sityong pupuntahan namin. Napapakamot pa nga sa ulo si Emilio nang malaman niya kung bakit aligaga akong pumunta dito at kinukulit siyang alamin kung ano ang mga kababalagang nangyari doon. Nga pala, Sir Seth, liblib ng sityong pinuntahan namin. Tatawid pa kami ng maliit na ilog bago marating ang bungad ng sityo. Nung nasa sityo na kami, sa bungad pa lamang ay hindi na maganda ang pakiramdam ko. Pakiwari ko ay parang binalot ng kakaibang kilabot ang buong baryo. Tuloy, hindi ko maiwasang magtayuan ng mga balahibo sa buong katawan at makaramdam ng kaba. Sinabi ko kay Emilio ang tungkol sa nararamdaman ko. Pero natawa na lamang ito. May kinuha ito sa bulsa at inabot sa akin nun. Nang tingnan ko kung anong inabot niya, ay nakita kong pulseras ito na gawa sa iba't ibang klaseng uri ng kahoy. Tinanong ko siya kung para saan ang bagay na yon. Sinabi niya sa akin huwag nang magtanong. Isuot ko na lamang umano para gumaan ang pakiramdam ko. Pagkasuot na pagkasuot ko ng pulseras, wala mang ilang segundo, bigla na lamang nawala ang kakaibang nararamdaman ko noon. Nakahinga na ako ng maluwag at hindi na rin ako kinakabahan. Sa pagpapatuloy ng paglalakad, may nakasalubong kaming lalaki na sa tingin ko ay kaidaran lamang namin ni Emilio. Malapad ang pagkakangiti noon habang papalapit sa amin na parabang kilalang kilala kami nito. Sa mahinang boses ay sinabihan ako ni Emilio na magmadali na maglakad at huwag nang pansinin ng lalaking papasalubong. At higit sa lahat, huwag itong tingnan sa mga mata. May halong pagtatakaman sa sinabi ng kaibigan ay mas pinili ko na lamang ang huwag nang magtanong pa kung bakit nun. Sumunod na lamang ako sa sinasabi niya. Pero noong makalagpas na kami sa lalaki ay
Gayon na lamang ang pagkunot ng noo ko nang makalanghap ako ng napakabahong amoy. Para yung amoy imburnal o parang bugok na itlog. Magrereklamo sana ako tungkol sa nalanghap ko, pero mabilis na tinapik ni Emilio ang balikat ko nun. Sabay sabi sa malakas na boses na dalian na daw namin ang paglalakad dahil tiyak na hinihintay na daw kami ng kasintahan ko sa bahay nito. Nang sipatin ko ang lalaking kakadaan lang, nakita kong nakatingin ito sa amin. Pero sa pagkakataong yon, hindi na ito nakangiti. Bagkus ay matalim at pailalim na siyang nakatitig sa aming dalawa ni Emilio. Bago mabilisang naglakad palayo nun. Nangyari sa taong yun. Parang timang. Kung makatitig, akala mo may malaking kasalanan tayo sa kanya. Nagkibit balikat lamang ang kaibigat ko't hindi na nagsalita pa. Sa bawat bahay na nadadaanan namin ay may nakikita akong kakaibang marka sa kanilang pintuan. Halos pare-pareha sa mga ito na para bang sinasadyang lagyan ng guhit. Yun bang? Parang pinagkakalmot ng matutulis na bagay. Tuloy ay hindi ko na napigilan ang sariling itanong sa kaibigan ko kung napansin niya rin ba mga nakita kong nakaukit sa pintuan ng mga bahay na nadadaanan namin noon. Oo, nakikita ko. Sagot niya. Muli ay tinanong ko siya kung ano sa palagay niya ang mga guhit na nakikita namin noon. Bakit bilang lamang ang mga bahay na walang ganon? Nagulat ako't saglit na tumingin kay Emilio nang sabihin niya sa akin na isang marka ang nakita ko. Kagagawan umano ng aswang yon. Ang ibig sabihin lang, karamihan na ng bahay sa sityong yon minarka ng aswang. Tama nga yung sinasabi mo. Pinasok na nga ng mga aswang ang sityong ito. Sila din yung dahilan kung bakit nagkakasakit yung mga taong naninirahan dito. Mga aswang, tol? Ang ibig sabihin lamang noon ay hindi lamang iisang aswang na nambibiktima sa sityo. Tumango ang kaibigan ko't sinabing malakas ang kutob niyang hindi lamang iisa mga ito. Yung lalaki na kasalubong natin kanina, aswang yon. Yung sityo na ito binalot ng mga masasamang presensya. Sunod-sunod akong napalunok ng laway at hindi makapagsalita. Kaya pala kakaibang nararamdaman ko kanina pagpasok pa lamang sa sityo. Tama nga ang sabi sa akin ni Carmela nakaraan na hindi na maganda ang mga nangyari sa lugar nila. Nagpatuloy lamang sa pagkikwento si Emilio tungkol sa mga napapansin niyang kakaiba sa sityo. Hanggang sa marating na namin ang bahay ni Carmela. Na makita kami ng dalaga ay sandali siyang nagulat. Pero maya-maya naman ay kaagad niya na kaming pinapasok sa loob ng kanilang bahay. Pagpasok namin ay nakita kong may matandang lalaki ang nakaratay sa mahabang upuan at kaawa-awa ang kalagayan nito. Halos lamunin na ng galis ang buong katawan niya at maya-mayang may mga langaw ang nagsisipagliparan sa paligid nun. Nung tanungin ko ang dalaga kung kaano-ano niyang matandang nakaratay, doon ko palang nalamang ama niya pala ito. Nakiusap ang dalaga sa kaibigan kong gamutin umano ni Emilio ang ama niya. Dinala na daw kasi nila sa iba't ibang bahay paggamutan ng kanyang ama pero ni isa, walang nakakapagtukoy sa totoong kalagayan nito. Isa din sa napapansin ng pamilya ni Carmela sa tuwing dinadala nila sa bahay paggamutan ng may sakit. Tila ba mas lalong lumalala lamang ang sakit nito. Tol, pakiusap. Baka pwede mong tingnan yung kalagayan ng ama ni Carmela. Kawawa naman. Pakiusap ko sa kanya at baka sakaling malaman niya kung ano ang dumapong sakit dito. Saglit na tumingin sa akin si Emilio bago niya nilapitan ng ama ng dalaga at hinawakan ang pulsuan ng kamay. Matapos niyang hawakan ay sandali siyang nag-usal ng mga kataga at pagkatapos ay inihip sa matanda nun. Sinuri isa-isa ni Emilio ang mga sugat ng matanda. Matamang nanonood lamang ako noon.
Hindi ko akalaing pati kayo nadali din ng aswang na to, wika ni Emilio. Dagdag niya pang saad, bago kami pumasok sa loob ng bahay, ay meron siyang nakitang marka ng aswang sa bakuran ng bahay na yon. May kasama po ba kayong buntis dito sa bahay? Oo, buntis ang panganay kong anak, si Josefina. Bakit mo na itanong kung may buntis kaming kasama? Sambit ni Aling Josefa. Kaya pala. Tatangot-tangot na iksing saad nito at agad nang binalik ang pansin sa may sakit nun. Magtatanong pa sana ang ina ng dalaga pero agad na pinigil ito ng kaibigan ko. At agwikang mamaya na siya kausapin ulit. Tatapusin niya munang gamutin ang asawa nito. Tumango ang ali at numistansya. Habang pinagmamasdan ko ang kaibigan ko sa ginagawang panggagamot, hindi ko maiwasang mamangha na naman. Nakita kong walang kahirap-hirap na ginamot nito, yung ama ng dalaga. May mga iilang dahon na halaman itong kinuha sa bitbit na bag at yun yung ginamit niyang panggamot noon. Kumuha siya ng langis sa boteng dala at bawat halamang dahon ay pinahiran niya nito. Pagkatapos ay sandali niyang ibinabad sa uling na may apoy. Habang binababad niya yon ay nag-usal siya ng orasyon. Inihip sa dahon. Pagkatapos ay inilapat niya isa-isa sa sugat ng matanda. Matapos niyang mailapat ang dahon ay nakita kong pinatakan niya yon isa-isa ng sinunog na tabako. Nanlaki ang mga mata ko sa istilong ginawang panggagamot ng kaibigan ko, Sir Seth. Yun ang kauna-unahang pagkakataong gumamit ng ganong pamamaraan sa panggagamot ng kaibigan ko. Kitang-kita kong pumapatak ang lumalagablab na apoy sa sugat ng matanda. At halos hindi ako makapaniwala dahil sa hindi ko man lang nakitaan ang matanda ng sakit na nararamdaman mula sa apoy na lumalapat sa kanyang balat. Bagkos ay nakitaan ko ito ng kaginhawaan base sa itsura niya. Matapos gawin yun ng kaibigan ko ay nagdurog naman siya ng mga halamang tuyong dahon at pagkatapos ay hinaluan ng langis, inilagay sa bote, inabot sa ina ng dalaga. Pinayuhan ni Emilio si Aling Josefa na ipahid sa asawa nito ang langis na ginawa niya. Nang sa gayon ay mas mabilis nang gumaling ang mga sugat ng mister niya. Magkahalong pagkamangha at pagtatakang nakikita ko sa itsura ng Aling Josefa. Mukhang hindi yata ito makapaniwalang ganun lang kadaling magamot ng kaibigan ko ang asawa niya. Hindi nga ako nagkamali nun. Dahil nung medyo may mas masana ang ali, ay walang tigil siyang nagpasalamat kay Emilio. Yung albularyo kasing tinutukoy ko na nasa dulo ng kanilang sityo noon. Pinatingnan na rin nilang asawa niya pero wala pa rin nangyari. Bagkos ay parang mas lumala pa umano nang lumala ang sakit nito. Hindi ko labos akalaing nasa katabing baryo lang pala namin yung taong makakapagpapagaling sa kanya. Maraming salamat talaga, iho. Utang namin sa iyo ang buhay ng asawa ko. Naku, wala ho yun. Isa akong manggagamot at tungkulin kong tumulong sa mga taong may sakit, lalo na mga nangangailangan sa akin. Teka, matanong ko lang. Ano nga pala yung sinasabi mo tungkol doon sa aswang ka mo? Sinong aswang na manggagamot yung tinutukoy mo? Tsaka nasaan at ano ang kinalaman niya sa pagkakasakit ng asawa ko? Tanong ng ina ni Carmela. Humugot ng malalim na hininga ang kaibigan ko bago magsalita ng, hindi pa to yung tamang oras para malaman niyo kung ano yung tinutukoy ko. Sa ngayon, kailangan muna nang alamin naming dalawa ni Mario ang tungkol sa mga nangyari dito sa sityo niyo bago ako gumawa ng aksyon. Sagot ng kaibigan ko at tinanong niya ang ina ng dalaga kung nasaan ang anak nitong buntis noon. Sadali lang, tatawagin ko lang. Paglapit ng dalawa sa kaibigan ko, wala nang paligoy-ligoy pang agaran ng nilapatan ng gamot at inalis ang marka ng aswang sa katawan ng buntis. Ani pa ng kaibigan ko, mukhang hinihintay lamang umano ng aswang ang araw ng kapanganakan ni Josefina bago kunin ang sanggol noon. Malapit ka ng mga anak. Delikado sa iyo yung manatili dito sa bahay niyo.
Dapat umalis ka na muna dito at pansamantalang sa ibang lugar manatili. Wika ng kaibigan ko habang naglalagay ng mga tuyong halamang dahon sa umuusok na uling na may nakahalong insenso. Matapos niyang gawin yun ay nanghingi siya ng kumot at pinaupo ang buntis at itinapat sa ilalim ng inupuan nito ang insenso bago ito tinabunan ng kumot. May mga inusal na orasyon ng kaibigan ko habang inaalis niya ang marka ng aswang sa buntis na kapatid ni Carmela. Makaraan ng ilang minuto, tagumpay na natanggal ni Emilio ang marka ng aswang sa kapatid ni Carmela. Matapos lagyan ni Emilio ng mga pangontra sa aswang ang kabuuan ng bahay, pinagmerienda muna kami ni Carmela noon. Habang nagmemerienda nga ay lumapit sa amin si Aling Josefa. Kagad na kinuha ng kaibigan ko ang pagkakataong yon para itanong sa matanda ang tungkol sa mga kababalagang nangyari sa sitio. Hindi naman nag-alangang magkwento si Aling Josefa tungkol sa mga nangyari noon. Aniya, gumagaling naman umano na mga ilang araw ang sakit ng taong ginagamot ng albularyo. Pero ang lubos na ipinagtataka ng karamihan, doble o triple naman ang sakit na bumabalik doon sa taong ginagamot. At sa kamalas-malasan pa, kapag hindi napatingnan kaagad sa albularyong ito, ay mas lalong lumalala ang kalagayan. Gaya na lamang ng nangyari sa kanyang asawa. Noon pa man umano, wala nang tiwala si Aling Josefa sa bagong saltang manggagamot. Kasabay kasi ng pagdating ng taong yon ay sunod-sunod na ring nangamatay ang mga alagang hayop na mga kapitbahay nila. Maging ang mga alagang hayop nila, hindi pinalagpas. Wakwak ang tiyan at wala nang ibang lamang loob. Halos masaid na rin ang dugo noon na parabang may humihigop dito. Umiiling-iling naman ang kaibigan ko habang pinapakinggan ang sinasabi ni Aling Josefa. Nung matapos na ngang magkwentong matanda sa lahat ng nalalaman nito, napagpasya ng kaibigan kong palihim na puntahan ang bahay ng taong sinasabing manggagamot. Tumingin ng makahulugan sa akin ng kaibigan ko at agad ko namang nahulaan yon. Kaya't mabilis kong itinaas ang dalawang kamay at hindi na napigilang magreklamo. Teka, bakit ka ganyan makatingin sa akin ha? Huwag mong sabihin sa akin. Hindi ko na naituloy pa ang sana'y sasabihin ko. Dahil sa bumalik na naman sa isipan ko ang huling ipinagawa sa akin ng walang iya kong kaibigan. Ipinain niya lang naman ako sa alagang sigbin nung huling nakasagupa nilang mag-ama ang aswang na nininirahan sa paanan ng bundok noon. At ang aswang din na yon ang may alagang sigbing na humahabol sa akin. Kinikilabutan pa ako habang binabalik tanaw kong tagpong kamuntik-muntikan pang magpahamak sa akin noon. Hindi ako papayag na gawin mo na naman akong pain sa aswang na yon. Talagang magkakalimutan na tayo kapag ginawa mo pa ulit sa akin yon, Emilio. Ani ko. Bagyang natawa pang kaibigan ko at nagwikang wag daw akong mag-alala dahil hindi naman na mangyari ulit ang naganap noon. Nakalimutan ko na ba raw ang pangako niyang hindi na mauulit pa yung ginawa niya nung ipahabol ako sa sigbin na alaga ng aswang. Ito naman, tiningnan lang kung ano-ano na kagad yung naiisip mo. Sasabihin ko lang naman sa yung samahan mo akong puntahan yung bahay ng albularyo. May gusto lang akong kumpirmahin. Aniya. Saktong nag-aagaw na ang liwanag at dilim nang mapagpasya naming pumunta sa bahay nito. Habang naglalakad kami, kinumbinsi ko ang kaibigan kong bukas na lamang puntahan ang bahay. Mas maganda kung ang kanyang ama ang isasamang pumunta dito. Baka kasi mamaya ay biglang may hindi magandang mangyari. Natawa ang kaibigan ko at tinatanong kung natatakot daw ba ako noon. Kung gusto mo, bumalik ka na lang sa bahay ni Carmela Hintayin mo na lang ako doon. Saad niya. Hindi na. Sasamahan na kita. Tsaka hindi ako natatakot, no? Makaraan ng ilang sandali ay nakarating na kami sa sinasabing kubo. Ano? Handa ka na ba? Tanong niya. Anong handa? Hindi ba't ang sabi mo sa akin kanina, magmamanman lang muna tayo? Bakit ngayon tinatanong mo ako kung handa na ako? Ipinaliwanag ni Emilio sa akin kung bakit niya sinabi yon.
Dapat umano sa lahat ng oras ay handa umano ako dahil hindi namin alam kung ano ang maaaring mangyari. Nagulat pa ako nang may inabot sa akin ito. Nung tingnan ko kung ano yon, isa itong balisong. Sandali, anong gagawin ko dito? Ano pa nga ba? Ipangsasaksak mo yan sa oras na may lumapit sa'yo. Hindi sa lahat ng oras ay mapoprotektahan kita ha. Kaya gamitin mo yung balisong na yan at huwag pairalin yung pagiging duwag. Wala nang atrasan pa. Mas lalong hindi na pwedeng ipagpasabukas. Kaya nga daw siya pumayag na samahan akong pumasok sa sityo dahil sa gusto niya na rin matapos ang problemang kinakaharap ng mga taga doon. Totoo niyan. Nakaraan pa sinasabi sa akin ni Tatay yung tungkol sa mga nangyari dito. Wala lang talaga akong interes kaya binaliwala ko yung utos niya. Ang kaso, kinulit mo ako ng kinulit Kaya nandito na tayo, tatapusin na natin to bago tayo umuwi sa baryo. Hindi ko alam kung napasubo ba ako o ano nun. Hindi naman kasi talaga pumasok sa isipan ko yung tungkol sa ganito. Yun bang susugod kami sa bahay ng pinaghihinalaan ng aswang at tatapusin na ito ng kaibigan ko. Oras na totoong hinala ko. Kung alam ko lang sana, hindi ko na kinulit pa si Emilio na pumunta. Ang kaso wala Naririto na kami at wala na akong magagawa pa kundi ang magtatapang-tapangan na lang. Kaagad na akong sumunod sa kaibigan kong maglakad papalapit sa kubo ng albularyo para magmanman. Nang medyo malapit na kami sa bahay ay nagkubli kami sa nagtataasang puno ng kahoy. Ayon sa kaibigan ko, hindi niya napatatagalin pa yung ginagawang kalokohan umano nang nagpapanggap na albularyong yon. Medyo nakaramdam pa rin ako ng takot ng mga sandaling ito. Hindi ako mapalagay. Tinapik ni Emilio ang balikat ko't sinabing mag-relax lang muna ako at huwag mag-alala dahil hindi niya naman hahayaang mapahamak ang matalik niyang kaibigan. Nung tuluyan ang sinakop ng dilim ang buong paligid, naging maalinsangan na yon at nakalanghap na rin ako ng kakaibang amoy. Para yung amoy tiyangaw na nagpasabog sa kawalan at nakakasulasok sa ilong. Tuloy ay maya't maya ang pagpipigil ko ng hininga nun. Nandiyan na siya. Dito ka lang at ako nang pupunta sa kubo ng aswang. Aniya, at agad na itong kumilos. Tumango naman ako at nagsabing huwag siyang mag-alala. Dahil kahit anong mangyari ay hindi ako aalis sa pinagkublihan ko. Nang sa ganon ay hindi na mausyami ang mga pinaplano niya at kung ano man yon. Nagpasalamat naman siya matapos marinig ang sinabi ko. Tapos ay nagmamadali na itong naglakad papunta sa kubo. Mula sa pinagkukublihan ko ay matamang pinagmasdan ko siyang dahan-dahang pumasok sa loob ng kubo na yon. Makalipas lamang ang ilang sandali, narinig ko na lamang ang malakas na kalabugan sa loob ng bahay. Kinabahan ako, pero gaya ng sinabi ng kaibigan ko, hindi pwedeng lumabas ako sa pinagkukublihan ko. Alam ko naman kasing hindi ako makakatulong sa kaibigan ko sa oras na lapitan ko ito. Maya-maya pa, ganun na lamang ang kilabot ng nararamdaman ko nang bigla akong nakakita ng 3 taong nanlilimahid sa langis nun na animoy naligo sa putikan. Gumagapang sa lupa ang mga ito na parabang mga bayawak. May 2 ding parang pusa ang sumunod dito at walang tigil na sumingot-singot sa kawalan na parabang may naaamoy. At sa hindi inaasahan, bigla na lamang lumingon sa kinaroroonan ko ang 2 pusang yon. Anak ng kahit kailan yung mga sigbin na to, bulong ko sa isipan at napasign of the cross na lamang habang walang tigil sa pagkabog ng dibdib ko noon. Kung dati natatakot ako, ipapakita ko sa inyo yung tapang ko ngayon. Makikita nyo hindi ako titigil hanggat hindi magkandaloray-laray ang katawan ninyong mga peste kayo. Sambit ko at wala na akong nagawa pa kundi ang lumabas na lamang sa pinagkukublihan. Marahang gumapang papunta sa gawi kong 2 parang pusa.
Samantalang ang tatlo naman ay mabilis pa sa 4:00 tinungo ang loob ng bahay noon, kung saan kasalukuyang nakikipaglaban ng kaibigan ko. Habang gumagapang nga ang mga ito, ay nakakarinig na rin ako ng mahihinang huni ng wakwak. Kahit na minsan na akong nakasama kay Emilio at sa ama nitong makipaglaban sa aswang ay hindi ko pa rin maikakailang natatakot pa rin ako noon. Kinikilabutan at nagtataasan pa rin ang mga balahibo ko sa katawan. Ramdam na ramdam ko rin ang pangangatog ng kamay ko at natataranta ako at hindi alam ang gagawin. Hinawakan ko ng mariin ang balisong. Sige, magsilapit kayo sa akin para gawin kong tinapay ang mga dila nyo. Ibuburo ko yan sa napakaraming asin. Sambit ko. Nakahanda na ako, oras na sumugod ang mga sigbing alaga ng aswang na ito. Nagbabaga ang mga mata at tumaangil ang mga sigbin na yon, na siyang mas lalong nagpasindak sa akin. Ewan ko ba kung bakit na mga sandaling yon kahit na anong gawin kong pagtatapang-tapangan ay talagang nabagang buntot ko na parang asong takot na takot. Mabuti na lang talaga at bago pa man ako dambahan ng mga sigbin, ay nakita ko nang lumabas ng kubo ang kaibigan ko. Kaya't mas mabilis pa sa kidlat na kumaripas ako ng takbo papalapit kay Emilio. Agara namang humabol sa akin ang dalawa. Nakita kong sumalubong sa pagtakbo ang kaibigan ko at hawak-hawak ang buntot pagi. Walang habas na pinaghahambalos niya ang dalawang pusa na yon. Nakita kong lumalaban ang isa sa mga ito kung kaya't nabuwal ang kaibigan ko noong inambahan siya. At nang sakmalin ito sa braso ay hindi na ako nag-atubili pang lapitan siya at saklolohan. Kinuha ko ang buntot pagi na nabitiwan ng kaibigan ko at yun ang ginamit kong paglatigo. Bumitaw mula sa pagkakasakmalang nilalang. Malakas na umangil yon bago iika-ika na tumakbo palayo. Sinabi sa akin ni Emilio na wag na naming habulin pa dahil mamamatay lamang din umano ang mga yon. Patay na umano ang amo nila. Wala nang gagamot sa mga sugat na natamo nila mula sa buntot ng pagi. Hawak-hawak ang brasong patuloy pa rin sa pagdurugo ay inaya niya na akong umuwi noon. Kagad na kaming umuwi at nang makarating kami sa bahay nila, kinamot ng kanyang ama ang sugat nito. Ikinuwento niya sa kanyang ama ang lahat ng mga nangyari. Kinabukasan, nabalitaan namin mula kay Carmela na patay na ang ilan sa mag-anak na nasa dulong sitio. Kabilang ang albularyo. Ang iba namang kaanak ay nag-alsabalutan na umano at walang nakakaalam kung saan nagpunta. Ni hindi man lamang umano inayos ang bangkay ng tatlong nasawi sa hindi malamang dahilan. Nung binalikan namin ni Emilio ang kubo ay naroroon pa rin ang bangkay ng tatlong aswang. Inaayos pa ng mga namumuno sa barangay dahil sa wala man lamang tumayong kaanak ang mga yon na tagaron. Maging ang nagpatira kasi sa mga yon na kamag-anak umano, nag-alsabalutan na rin at umalis sa sitio bago pa pumutok ang araw. Pero ang mas nakakagulat sa akin ay noong namukaan ko ang isa sa mga bangkay. Gawa nang siya ang lalaking nakasalubong namin ni Emilio noon sa may daan na masama kong makatitig. Noong araw na yun ay pinagtulungan na mag-amang gamutin ang lahat ng mga taong nagkakasakit sa sitio. Inalis na rin nila sa pamamagitan ng pagriritual ang kamalasang bumabalot sa lugar na yon. At higit sa lahat, tuwing kinukutuban na akong may gagawin na namang hindi magandang kaibigan ko, tulad na lamang ng pakikipagharap sa mga aswang o sa anumang mga masasamang elemento o nilalang, hindi na ako sumasama. Baka kasi sa susunod ay hindi lamang sigbi ang makasagupa ko. Baka mas malala pa roon ang danasin ko oras na sumama ako sa kanya. Matapos gawin ng mag-amang albularyo ang pagriritual at panggagamot, ay tuluyan na ngang naging maayos ang lahat. Sa sityong minarka ng aswang.